Sayang. Sarap. Tanggol. Mm. Sarap! Hello mga kasalo! Bali, ang kakainin natin ngayon, maraming balot. Marami. Opo. Maraming balot. Maraming balot. So, let's Let's do it. eat. Gutom na. And meron po kami ditong ito para hindi maalat-alat. Diba po? Mm. Pero maalat-alat naman tayo ang problema. Dito natin ilalagay ang... Ang init ng balot. 1, 2, 3, go. Yan, Wow. basag. Sure ka, kakain ka niyan? Kain na siya daw, guys. Hindi ko pa kain siya nung nakaraan. Balot. Yan, may butas na guys siya. Yan, kita niyo yung yellow. Ayan, yan. Meat? Meron tayo ditong suka. Tara, let's do it. Ito yung butas niya, oh, guys. Ayan, oh. Ito, mami, oh. Pero, Mm-mm. mami, ikaw na po magbutas. Sabi sa'yo, ako na eh. Magbutas, Wait lang. Tok, tok. Kaya sa'yo, Wow, may sabaw. Ay, wala. Ito yung sabaw sa'yo. Ayun, Ay, may akong tok. tanggal. Ay, sayang. Sarap. Tanggal. Sarap! Dito naman. Ay, masyadong sobra. Asin tayo. Favorite ko ang asin. Tikman natin ang asin ng muna. Ito yung matigas niya, maliit lang. Bawasan ko lang yung mga kanto-kanto. Hindi siya masyadong matigas, ano? Sarap. Ayos nga po. Ne, Hmm. sarap. Sarap. Tingnan mo yung mukha ko. At, suka po tayo. Salo, balot tayo. Yan. Ni. Mm. Tatanggalin mo po dito yung ayaw ko. Tapos, ay, wala. Lagyan natin sa Oo, my God. kaya kami dyan, parang... Balot. Yun Ito na yung yung sisiw sisiw, ng balot. Maliit lang. Maliit lang po yung sisiw. Masarap. Masisiw. Ang tanggal umay. Yun. Ayun, laki ng oki. Ito po, mami. Yun lang. Kainin mo na yun. Masarap yan. Diba di? Binatikan nga sa kanya dahil. Yun lang, ako para tagakain ng sisiw. Ako may kumakain na ako ng sisiw, diba di? Bebo. Ako hindi. Pero pagkakakita ko pa lang kasi parang hindi ko nagustuhan. Ayaw niya kasi. Parang sabaw lang. Ginagawa kong sabaw to, maming Yung baka hindi mo na kaya, ha? Big bite yung dito. Kaya mo. Diba? Ayan, lumabas. Sabi na. Baliktad siguro. Baliktad dito nga. Tama. Sarap. Dito na lang. At Parang susunod mo labi. Ako na Kurt. Ako na Kurt. shake na muna. Wow. Ha? Wow, may tumudog. Rinig yan, guys. Ala, magtitira ako, mami. Yaan mo na. Excuse me. Pantanggal, pang kontra high blood. Nanghang pala mami ito ka.
No. Saan tumulong, bra? Po. Ano po, mga kasalo. Ang malaking sisiw. Ito na po. Mm. Sarap. Sarap, Kurt. Thumbs up. Thumbs up. Ikaw, mami. Wait lang na. Inaano ko pa nila. Una natin ang isahan. Saan? Saan? Ito, mami, oh. Po, ako na po anak. Ako na po. Pipino po tayo. Pipino na malamig. Ah, Isang kagat. Lang ubus agad. Talagang Papatikim kayo dyan. Mami, thumbs up tayo. Yan. hindi na magmakain eh. Ay, Nakadalawa ka na po. gagamitin ko pa to. Gusto ko pa ni Sisi. Mm. Kasi yung nga po ako ng baso. Lang tanggalin natin tong lock. Ako dahil hindi po ako mag-iingat. Mm. Hmm? Hindi ka malamig na. Huwag ka akong umami. Gutom na ako na eh. Sorry. Balot. Uy, parang hindi siya balot ah. Oo, mga kasalo. Peno yan. Ewan ko lang. Sa akin na lang kung peno. Wow, Kanya Penoy! tayo higupin eh. May Gusto ko nakasamang yung isang Penoy. Pinoy sa binilihan natin. Wow, Penoy! Pivot yan. Wow, may yellow dito siya sa baba mo yun. Ganda. Ito siya guys, oh. Ito siya. Kita ko sa iyo. Kita. Penoy. Pinoy talaga siya. Okay. Pangatlo ko na to. Hindi ko sa bayan din sa atin ito. Ang sarap kasi ng Sisi. Yun, ito, maliit pa rin yung bato niya. Ganun pa rin. Yan. Sayang daddy, binigay ko kay ate kay mommy yung malaking ganun. Ah, meron ka pa naman ang laki yun. Sisiw po yan. Sisiw. Sisiw. Alaki ng sisiw ni daddy. Sisiw po tayo. Balot. Ito po. Sarap. Ay, grabe. Sarap no? No? Wow. Sarap. Ewan lang sa ba? Punta. Mahigop ko rin to. Kalahati ng Sisi. Pipino. Sakto. Gracie lang mommy at daddy. Kami lang magkaiba. Blue shell. Hindi dilaw sana siya kasi wala siyang dito na damit eh. Pabot ko na. One bite again. Ang pabot ko na. Hmm? Hindi po, ito po. Ang wala naman ako nakita kasi. Nahigit natin. O, yun na ni mami. Naubos ko. Yan. Lumitira ka. Po? Kapag naubos po. Hindi na ako.
Meron tayo ah. Titik. Mapito. Mm. Kuwang titik. Komat. Ito ang... Kumain ng pipino, oh. Wow. Hindi na malalim. Sarap. Oops. Eto na guys. Medyo lumalaki na yung ano niya. Sisiw. Laki ng palaki, di ba di? Palaki ng palaki daw. Ano ba? Oops. Ayan na. Ito. Sisiw mga kasalo. Sarap. Sarap nga ang buto dyan. Pipino, sarap. Gusto niya mami yung pipino niyo. Likart. Tingnan mo. Kunti lang natin ako. Wala ang problema. Yes, ah. Ingay. May tatry tayo guys. Asin. Mami, tatry na natin. Paitata to. Okay. Puro ka pinsil lang naman ito. Isang kagatan lang tayo mga kasalo. Isang subo lang. Isang subo, isang kagat. 1 egg. Try mo po pipinos. Mo po dito ng sausaw mo din po. Ang sarap. Tinay mo na po ang ganyan. Wow, May sausaw na kayo. May sausaw na kasing ganyan. paanghang yun ah. Tapos Hindi dili kay daddy yan. yan, kay daddy. Ah, Hindi mang... dili yan. Hindi pa yung manghang. Sasabayan ni daddy dalawa. Diba po daddy? Sige po, sige. Sabay natin yung dalawa. Pero hindi natin lalahatin. Ay, 3 pala po itong nakuha ko eh. Ano? 3 pipino. Cut na lang daddy. Ba't kakat? Akala. Wow, mami, hindi ka... May pahiwa-hiwa po siya, oh. Hawakan mo po, mami. Pipino Hindi ka po. ba kakain? Ubus na ang balot. Ano na kahit paubos na kami, ikaw di ka maubos dyan. Right. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim. Anim na lang siya. Sabi ko kasi guys, kami na lang 3. Hindi na siya kasama kasi hindi mo talaga siya kumakain ng balot. Eh, pinipilit niyang kumain ng balot. Para lang makasama siya. Kawa naman. Buti na lang, may naligaw na penoy. Buti nga may naligo na penguin. For boy. Si Ate Kate, dati talaga paborito niya yung bata pa yan. Yung kinakain niya yung dati, malaki pa ngayon, yung sisiw eh. Sarap cake. Ito ko yung sisiw ni Ate Kate to. Pakita mo sa kanila, Ate Kate. Anong sisiw niyo? Oh, Maliit lang ang sisi ko. malaki yan. Walsik. Ang sabaw. May narinig. Hindi talaga. Ikat pala. Sarap. Kaya mo na.
tira palagay siyang to. Wala. Ano, Ate Kate? Mami, Kain natin. Okay. mami, Sarap mo eh. Parang ulo ng manok. Laki. mami. Yung ano po, hindi na po ako, ano po. Kaya ko po ito tinatagalan. Ito ko po kasi ayoko po ng ganyan. Halata naman eh. Gusto ko po ng ganito. Ano? Pinoy. Ako, gusto ko na ito. Sabi ni Bilsa mo. Sarap. Apat na nandun. Sakto. Si Ate Kate, paborito niya na yung ano, ulo ng manok. Isa, dalawa, tatlo. Yung adobo, di ba? No? Apat na lang siya. Isipin mo na ka. Dati pa po ako noon mahilag. Galing, kahapon ba kumain ng adobong manok? Ay, nung isang araw na yung ulo, no? Tsaka Adidas, no? Ano ba? Yung paa. Nakadami siya, Ate Kate, yung parang manok. Hindi nga, Fit. chicken feet. Ayaw mo ng paano manok yung chicken feet. Susyang. Meron ka nga doon tinirang balat eh. Doon sa ulo. Akin na ako magpupukpok na. Sarap. May halong ano mami yung ano yung ganon. Merong halong ulo yung manok. Oo, nabili ko. Ano, Ayun na, mami. ang laki nito. Tabaan. Hala, dapat kay Daddy yan. Oo, yung balat kay mo. Mami. Kaya lang doon sa sausawan. Tunog, oh. Nanginginig Mami si ate ko sabi. Oh, Wala na, sabaw. Nakinig ba? Balot! sushi. Balot siya dyan. Ako gusto ko pa. Gusto ko pa. Kasi hindi pa ito ubos eh. Yun. Another one. Oy, pwede. Halos walang ano, matigas. Kainin ko lahat. Mami, pag Isahan lang. Last one ako. Isahan kagat lang po. Medyo Ito. nagduda ako dito. Ako lang sa One. Sabay tayo, tikit. Isa. Yan. Iwan mo na yan. Kaya ito, sabaw. One. Oo lang. ito. Ikaw magbilang. Ito pa, mga kasalo, sabay kami na tikit. tama na. 2, 3, go. Isa pa. Pang masustansya to, sabaw lang. Ay. Sarap. Akin na yung panghuli. Isa ka pa? Ha? Very good ah. Sige. Si Ate Kate nakaubos. Andyan na lang sa ano na lang. Nandito na lang. Dali, mag-one bite tayo, dali. Sabay kayo, mami. Pangbay kayo. Kaya pala sa ano. Hindi mo balikan. Sisyo lokit. Ako mag- Ay, wala. Sige. Sabay mo na yung sisyo pagkain mo. Dito mo sa ilalim nilagay dito. One. Pakita mo sa ilalim. Okay. Meron ba, Wen? Busog na busog tayo. Ang galing natin yan. Dito sa ilalim. Pakita mo sa akin. Mga kasalo, one bite sila. Ikaw bilang. 1. Last bite namin ni Mas Ate kay mami, May. ang laki ng ano. Sisiw gali. Sabay kayo. 1. Ayun. Wait. Tingnan mo, yan sisiw. Tingnan mo kay mami mo. 1, 2, Sausaw ka rin 3. natin kita mo Third. na. Last bite tayo. Sabay ko yung Ate Kate. 1. Yeah. Harap. Sugo. Ako nahuli. Kasi mami. Tapos bite.
Meron ba pa tayong pipino? Ay, ito no. Kain tayo ng pipino na. Pahinga ako pipino isa. Tara, kain din tayo ng pipino. Sakto. 3. Sige, tag-iisa tayo na natin, Kate. Ay, ayoko na to. Patulin. Para healthy ako. Kanina pa yun, hindi mo pa rin tapos. Gusto niya na daw. Healthy. Sayang. Meron ba pala? Nakalangitan. May natira pa siya. Ito mat meron. Kinahain niya. Mami, Mm. ang gara ng fish. Parang ito yung, dalawa yung bunganga. Nakabukas kasi yung bibig niya na. Kasi, parang itong buntot parang bibig, sabi niya, let's bite tayo. Kaya na natin to. Isahan na lang. 1, 2, 3, go. Hindi wow. Galing ah. Ubus rin ni Kurt. So, ako yung nakaubos ng balon. Si Ate Kate ang nakadami ng balot. So, ako ngayon po mga kasalo, tapos na po kami. Tapos, ubos po lahat ng pagkain. Sana po sa susunod po na mukbang, saluhan niyo po kami. Yun. At may sasabihin po ako. Kaling ni Ate Kita. Sana, puntahan niyo po ang aming vlog at pag tingin niyo lamang po, mapapatakam agad po kayo dito. Wow. Wow. So, maraming salamat. Buyers! Hanggang Please sa muli. like and subscribe. Thank you sa lahat ng Bye. subscribe. Road to 1K na tayo. Yes. Bye. Thank you. Ayaw namin. Adios!